mag-snack pa ninyo. So, ang among snack karon is ang chicken, then fried tangkong, then Hawaiian pizza, and then ham and cheese by Rafael's Pizza. So, gipalit lang nila mo ito sa candy guys. So, with hot sauce daw. Ipakita ang hot sauce. Yan. At saka melon juice. So, dali na mo. Arat na guys. Mag-snack pa guys. Mukbang ni siya. Mukbang. With family. So, ayan mga kaslim. Tapos na tayong nag-snack, no? So, meron pang natira. Hindi na ubos kasi busog talaga. Nabusog talaga. So, wala ng juice. Ubos ng juice. Ang kasama ko, wala na sila. This pizza is Rafael's Pizza. Super sarap ng pizza ng Rafael's Pizza. Shout out sa Rafael's Pizza. Ang sarap-sarap talaga. This is not sponsored, guys. Yes, this is not sponsored. Binili namin to for only 88 pesos. So, yung ibang mga flavor nila, yung pepperoni is 98 Pepperoni is 98 pesos. Yes, 98 pesos. Okay, mayroon na yung Thank you sa pagsama ng pag-snack namin. So, don't forget to subscribe my YouTube channel, Neneng Payat Vlog. Then, like and share. Then, click the notification bell. So, thank you. Bye! God bless mga kasli!